Ba't ang sama mo tumingin? Pero naman May iniisip kasi ako. Ako rin. Anong iniisip mo? Alam mo na. Damn! Ganyan. Bastos! Bastos ka! Kuya, Huwag mong subukan. Oh. Masisira ang may buhay tanong mo. ako sa'yo. Oh. Ano kumain ng mag-asawa? Nagsusubukan. Eh, yung magjowa. Nagsusubukan. Pa rin. Eh, yung walang jowa. Hindi sa sarili. Hoy! Uy, Ah. di ba gusto mo mapunta sa tamang tao? Oo. Gusto. Alam mo ba kung saan papunta sa amin? Saan? Saan yung bahay niyo? Kaya pupunta ko ngayon. Bilis kay. Gusto ko pupunta ngayon. Gago!